security cluster na hindi na kailangan. They are the best person to say na kailangan na hindi. Kasi sila ang kapat nila yung sitwasyon. Pero sa ngayon, sir, walang message at all, no? From Malacanang po na Hindi ko pa alam. I'm sure the President will listen to his advisors. Ano mo nag-advise sa kanya when it comes to security matters, yung National Security Advisor, sa kanyang Department of National Defense. Personally, sir, as a Mindanaoan, as a resident of Mindanao, kayo po, ano sa tingin nyo? Dapat i-lift na? Sa akin, okay lang naman sa amin. Ako, personally, okay sa akin meron, okay sa akin wala. It doesn't matter. Dahil, it doesn't matter sa akin. Ha? situation sa Mindanao, kailangan ba ba? Hindi na siguro kailangan kapag lalo na pag isa batas na itong amendment namin sa Human Security Act, yung anti-terrorism bill na binayar ni Senator Lacson na co-sponsor ko rin. Kaya na yun, ng pulis at pagkita, nandun yung batas na yun. Pero sir, may mga suicide bomber na po. Hindi ba mas kailangan natin ng martial law? As I've said, sabi mo ng mga security officials na kaya na, kahit walang martial law. Kaya